kabila, pan lang to. Flat bar, butasan na lang namin dito pagkakabitan ng kandado. Dito sa kabila, tapos na to. Mamaya ibababa namin itong plywood para may lock. Dito na yung susunod namin yung vinyl. Papunta kami mga kabayan ngayon sa Naga City. Pipick upin namin yung mga gamit doon na ilalagay namin doon sa ginagawa naming food cart. Dito na kami ngayon mga kabayan sa Naga. Kinakarga na namin yung mga gamit. Yan yung malaki dyan sa pick up ni Manny Alan. Tapos yung medyo maliit dito sa pick up ko ikakarga. Dito na ulit kami mga kabayan sa site. Yan, medyo nagdidilim na. Aabutin na kami ng gabi dito. Yan, didiskarga na namin ito ngayon dito mga kabayan. Yan, bago namin ilalagay yung mga gamit dito sa loob, ibibinil muna namin to. Yan, yung gamit namin pandikit dito, rugby. Yan, i-unboxing na namin to. Yan, nabutan na kami ng dilim mga kabayan. Yan, para maipasok na namin doon sa loob. Yan, pauwi muna kami mga kabayan. Babalikan na lang namin ito bukas kasi madilim na.
Yan, pinapasukatan ko na rin ng sliding tong dito sa harap. Yan, kulay puti yan, aluminum sliding. Tapos ito naman yung dinikit namin kagabi, yung vinyl. Sige, usog mo to. Yan, di bale ang gagawin namin dito ngayon mga kabayan, nagpadagdag ng saksakan ito. Lalagyan pa namin doon sa kabila. Yan, tapos baka palagyan din doon sa may taas na yon. Yan, kaya bumalik kami ngayon. Yan, ito yung pinagkakabit namin kagabi. Yan, grabing bigat nito. Pinapatanggal ko lang to kinuno na mga kalat-kalat na rugby. Yan, natatanggal lang to ng paint thinner. Yan, ito. Yan, tanggal agad dyan mga kabaya. Yung mga lumabas na rugby sa mga dulo. Dito ko na lang pinalagyan ng outlet. Yan, para pag nagpakabit sila ng aircon dito, dyan na lang isasaksak. Tapos habang walang aircon, pwede silang maglagay dito ng electric fan sa gilid na to. Yan, marapit lang siya sa breaker. Yan, papalagyan ko na lang ng kwan dito, moldings na 3/4. Yan, tapos pinaribit ko na lang yan dyan sa tubular. Yan, tapos na kami mga kabayan. Yan, di bale yan, dito nakalagay yan. Sige na, ilipat mo ngayon na. Ilaw. So, tapos na po ang ating project. Yan, di bale ito, retokihin pa naman to ng pintor. Yan, pauwi na kami mga kabayan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.